So, shout out Kamanaba Tile Center. So, papasukin natin at update natin si Kamanaba Tile Center. So, shout out, good morning. So, pasok tayo at update natin yung mga tiles na magaganda na mapagpipilian nyo po dito sa loob. Ito pong lugar na to ay dito rin po yan sa Malabon Fish Market at kasabayan na po ng mga nagtitinda ng mga gulay, prutas at mga iba't ibang klaseng laman dagat. So, ito yung mga tiles na inyong mabibili. May mga sukat po, no? So, kung meron kayong mga tiles na gusto, may mga glossy rin po sila na magagamit at mabibili. So, ito yung mga tiles na glossy. Ayan. Yan po yung magandang gamitin sa mga flooring na anong size to? 60 by 60 po. 60 by 60 na tiles, no? So, magkano yung mga presyo ng ganitong klaseng tiles? Nasa 220 yan sir, may mga bawas pa po yun. 220 ang isang piraso. So, 220 kada piraso po ng mga tiles. Pero pag bundle, May discount yan sir. may discount. So, kung marami yan, may discount po na inyong mabibili. So, punta na po kayo dito at tanungin nyo po yung mga nagse-sell stock na mga tauhan dito sa Kamanaba Tile Center, no? So, makakapili kayo at kung ano mga design na inyong mabibili. So, meron tayong mga inidoro, mga bowl na magagamit. Ayan. Meron tayong water closet na sa halagang 6,500 at meron din po tayong 3,800 pesos. Set na yan sir, lahat Isang set na po, no? Kasama na po yun sir, yung tatlo. Kasama na yung mga Laboratory. mga laboratory, kasama na po yan kapag nagpapagawa po kayo ng CR. Saktong-sakto sa mga CR na inyong gagamitin. So, ito yung mga design pa, no? So, iba rito, mga tawag dito, Pang-wall. sold out na. Solder. Wala na. So, ito yung mga pang-wall. So, ano yung mga sukat nito? 30 by 60. 30 by 60 naman. Magkano mga presyo? 120, may 100. Ayun po, conforme po sa inyong mabibiling design na mga tiles na pangdingding, no? Pangdingding to, di ba? Ayan. So, pinasok na natin to para ma-update natin tong mga tiles na mga binebenta po nila dito. So, may mga discount ha. Kung maramihan po, may discount po kayo mabibili rito. So, ito naman yung mga lababo. So, mga presyo niyan, mga lababo na stainless yan, di ba? Stainless. Ayan, stainless. Pure stainless po na pang lababo. Ayan. So, may mga ano rin kayo mabibili, kagaya po nito, oh. Yung mga faucet na magkano ang presyo naman yun? Conforme niya sa design. Sa design din, conforme. So, lapitan natin. May iba kasi price na sir. Ayan. So, ito po yung mga makikita nyo po, no? May mga presyo po. May 400 pesos. May, may 1.5. Ito yung bidet na ginagamit sa mga CR talaga, no? Para hindi ka na magbubuhos, diretso na. Yan po yun, no? 1,500. So, faucet, ito, 450. Yan, telephone shower. Ayan, mga magagamit nyo po sa mga CR na pagpaligo, no? Ayan, mga shower. Ayan. So, yun po yung mga design ng kanilang bentahan po dito sa Kamanaba Tile Center. Pinto sir lahat. So, dito naman tayo sa mga pintuan, no? So, magaganda yung mga design, no, ng kanilang mga tiles, oh. Meron tayong matte na tinatawag, at glossy. Na, kasi pag matte ang ginagamit, kagaya niya, nasa trabaho ako, so medyo yung trabaho namin, ginamitan ng matte. Ganito yung style niya, ganito. Pero ba't ganun, kapitin siya ng dumi? Ano kasi sir, hindi siya glossy na ano. Hindi kagaya ng glossy. Pag ganito yung binili mo, yan, ganitong klase na glossy, kapag pinapolisher mo na, o walisan mo lang, yung dumi, kapag sinipa mo, naipon, yung mga dumi sa tiles, natatanggal ka agad. So, yun po yung pinagkaiba ng dalawang tiles na ito. Yung glossy, tsaka yung pinaka matte na tiles, no? So, may mga binil din kayo na tinitinda. Marami tayong binil. Ito yung binil na yan. Ito. Ito, kung sa mga nagtitipid, meron kayong binil na mabibili rin dito, no? Ganitong klaseng binil po yan. At iba-iba po yan, no? So, isang piraso nito, magkano ang bentahan? 28 lang po yan sir. Magkano? 28. 28 pesos ang isang May piraso. bawas pa rin, mga May 25. bawas pa rin po na inyong mabibili rito. Tapos, ito po yung mga polydor Corridor. na ginagamit mga... May mga hamba rin tayo, no?
So kasama na yung hamba nito. Oo. Ayun. May aluminum door tayo. Aluminum door, yan. Ito yung aluminum. So kaya pinasok natin tong lugar ng Kamanaba Tile Center dahil marami tayong mapagpipilian at marami tayong mabibili sa mga sulit presyo at murang-mura. Ayan. So ito yung kaibigan natin si Michael Anas. Yan, shout out sa'yo. At siya yung nag-e-entertain kay Boss Lando Explorer, no? So yan po yung mga ina-update natin na kanila mga binil at mga polydor plastic na pintuan at aluminum. Yes. Ayan. Meron din tayong steel So door, magkano yung presyo ng aluminum door? Bali ang aluminum door natin, sir, 3.5 siya, naka-less 20%, bali 2.8 na lang. 2.8 na lang. 3,500. Ang laki ng bawas, no? Naka-sale tayo, sir. Kakasil pala tong mga aluminum door. Eh, yung mga plastic na ating mga polydor yan. Naka, sir, 2,000 hanggang 1.8. 1.8. So, yung may discount pa ng 200 pesos. 1.8. 2,000, 1.8. At maibibigay po sa inyo itong mga pintuan na plastic, no? Ayan. So, yung mga gamit nyo pang mga adhesive para sa mga gamit na tiles, magkano ang presyo? Ayan. Yan, no, yung mga steel door, no, meron silang presyo na 14K. Ayan. So, ganun din yung mga presyohan ng kanilang mga bentahan po dito. Pimento. Wala kami simento. Dito, 4.1. 28. So, na-update natin yung kanilang mga bentahan dito ng mga tiles, no? Sa Kamanaba Tile Center. Ayan. Anas. Ako, anas, ma'am. Ako yan, ma'am. Anas. Michael Anas. So, shout out sa'yo. Anong sa inyo, ma'am? Grout. Grout lang. Bakit walang pink? Bakit peach lang? Ano naman fix lang sa amin, ma'am? Basta malapit naman yun sa amin. So, puntahan nyo lang po dito si Michael Anas at siya po yung salesman ng mga bentahan po dito ng mga tiles at sa kanya po kayo magtanong ng mga information na dapat nyo pong malaman sa mga presyuhan ng kanilang bentahan po dito ng mga tiles. So, ito yung mga customer na naghahanap at magpapagawa ng kanilang mga sahig, no? Sa mga tiles na ikakabit ng mga mason. Ayan. So, pili lang po sila at makakabili at makakamenos po dito po sa Kamanaba Tile Center. So, bossing, i-promote mo yung inyong mga paninda dito ng mga tiles dito sa Kamanaba Tile Center. So, ibigay mo yung mga address para malaman ng ating mga viewers. Okay po, ma'am. Makita mo sa inyo, mga ma'am and sir. Makikita nila po ang Kamanaba Tile Center sa 369 Stella Street, Tanyong Malabon. Ayun. Sa mismong tapat ng Malabon Supermarket. Ayun. Bayan. Ayun, sa Malabon Central Market, no, tapat lang. Ito yung mga kagiliran ng mga nagtitinda ng isda na ito ang may tinda ng mga tiles na mabibili sa murang halaga. So, yun. May shoutout ka ba sa mga pamilya mo o mga kaibigan? Shoutout ko na lang yung mga suki namin dyan. Kama nang pwede kung tayo ito magiging suki namin. Ayun. Yan po yung malaking discount. Ayun. So, salamat at thank you sa iyong pagpapaundak kay Boss Lando Explorer na may update natin yung mga tiles na dapat na makikita o mapipili o mabibili ng ating mga suki o mga sino pang mga parokyano natin na dadayo dito sa Malabon Central Market at Malabon Fish Market at sa Kamanaba Tile Center. So shout out po sa inyong lahat at maraming salamat sa pag-entertain. God bless. Salamat po. Bye bye.